ang Christian Community Bible, nalayan na version, nalayan na nilang kini versions, different Bible, nalayan na nilang wordings ba. Pero sa Christian Community Bible, sa chapter 38, verse 4, nag-iwan dito sa poem in English, the highest of all truths is the word spoken by God. Nga ang labing taas sa tanang kamatuoran, maupong sa Diyos. Kunya sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 86, nag-ingon nga, yes, the word of God is highest. In fact, the magisterium, what is magisterium? That is a group chosen by the Pope, led by the Pope, and finally will pronounce doctrines. And not all doctrines are dogmatic, but if doctrines are branded as dogma, that is infallible. And do not forget that there is no dogma without being founded upon the Word of God. Dili ka makatawag sa kapagtulunan sa bahan ng dogma kung wa gini pasukat sa pulong sa Diyos. That's why sa page 86, the Word of God is superior to the magisterium. Ang pulong sa Diyos labaw kaysa magisterium. You know, what is magisterium? Tao naman rin. The Pope and also the chosen cardinals. But still we say, do not forget this, na ang dogma, dili ko na masayo. Niya na ang simbahan, isang papa, di masayo kung mag-pronounce sa dogma. Kaya ka ng dogma, confine regular, na may tungod sa faith and morals. Faith, tuluhuan. Morals ka na atong tulumanon sa kinabuhi na moral na pamatasan. Mo na duha katima sa dogma. Yang sa dugma pa magdeklara niya na kung doon ang base sa Word of God, Biblia. So, name a dogma and will tell us that there is a Word of God which is the foundation of that somewhat called dogma. Manabalik ko na ito nga ang magisterium is servant to the Word of God. In fact, the magisterium is waiting for the Word of God so that the magisterium can pronounce a doctrine which can be called dogma. Ang magisterium, magpapagli siya sa Word of God. So, mabasa sa Biblia nga ilang kapalit na nga dogma ni na may basa sa Biblia. So, without that, it is a doctrine, ordinary doctrine, not be called dogma. Wala siya ang atong ilo. Kaya, wasa kong ingon nga ang dogma, ang magisterium sa dogma, nilabaw sa pulong sa Diyos, o nisupak sa pulong sa Diyos, o kung ingon na, winipak ang dogma, cannot be called a dogma kung mo ay pong sa Ginoo. Niyang supak kung sila sa pong Ginoo nga, mong giniling sa ligan ang magisterium. Ngunang sometimes we are misunderstood. Na doon ay ipahid na rin nato na kita irihis, no, ako dili kita. Ako irihi, niya ako nagsupak-supak sa simbahan, tili na tinuro. Because, modesty aside, I have been working for the church for many years, more than 50 years. More than 50 years. Modesty aside, kung dili sa takot maghambog ka sa daghang mga debates of dialogues, it had been done by me when I was very young. At age of 40 up to 70. And even now, if I am challenged. Because never in my story of being Catholic, we have been there, that I did challenge anyone. Other religions, no. Tapos lang ko, doon mo challenge na ako. Kaya debate ka na ko, sir, no? Yes. Pero ito sa kasama na itong diba, kung debatable, no? Kaya dili kayo debatable, ito kung debate. Sa tanan na ito, nakakali, tiba nga debatable,
So we ko, yeah, mo agree ka, doon na tayo rules. Doon na tayo moderator. Doon na tayo timekeeper. Yes, okay. So many dialogues, so many public discussions, so many debates I have done. Pero wag ko make-sure nga sa kong galingon kay ang akong pag-alaga para magiging sa himayan sa Ginoo. Dili man para dumog, dili man para sa atin. Wag damang trabaho ini para magasapit na pulos magkita wa sildo. May nipakinggan ako sa Kardinal namin, Arcibispo Palma, nga magkabantay ka, Arcibispo, nga wag kay kumarin mo nga mga iyo hinapang. Ingon na itong komentary support sa programa nako o labi na sa Catholic Defenders as an organization. Kaya gatoy mo mangayo sa tao para sa Catholic Defenders kasi malubag nga nalapit na sa sisisok na gigamit ng Catholic Defenders. No? Yung sa Yeso, tinubog kina, hindi ka mo rin ako na nagahag yung monetary support. Because modesty aside, Arcibispo, gikan sa 1980, ang karon may trabaho mo po sa gobyerno. Bisa gamay sweldo, kaon naghapon game, pero wata magngita o pagi nga gamito na itong pungong si Diyos pagpanapin na. No. Masya ay vouch for that. Iba ko wag yung kakari nga nagmusok na ngayong support. Doon na tayo mga ngayon, Brad Adam, in the instance nga dako na kayo niya, doon na may resibo si Brad Adam. Siya may firma. Nawalan ko mapil kay hingon niya na si Sok. Manapit din nila. Upiliro na. Wala nga, the truth of the matter is, yes, the Word of God. I always defend the Catholic Church, whatever doctrines, if that is dogma, I can stand for strength. And I will prove my side from the Bible. Muna nga, hindi kita mapipili nila kaya ang ato sa makatbang tuong mag-Biblia. Nagbutuong ka Biblia kong parihata. Pero iso, butuong ka Biblia mo, mutana ka na kung nabay purgatorio. Nga nung hindi mo siya kamutuong purgatorio. Hindi na ko siya. Nga nung hindi siya kamutuong purgatorio. Siya ay, wamay mabasa. Ay, mabasa, pero wala ka kabasa. Ha? Ito, pagkakaroon ng Latin. Uwa pa rin. Paces, purgatories, purgatorios, in Jesus attended the Ministerium Patris Omnipotentes, Paces, Purgationes, Peccatorum. Hindi, tamantay ka